What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So today, another day, another vlog. Kung katong ni Agi, unboxing ako ng vacuum. Ngayon mag-unboxing naman tayo ng mystery box. Uy, see? HP. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. I am mix of emotion, got my statement, and I'm reading the stuff so I can understand it fully. Appreciate myself. Go out of this world. Meron akong bagong laptop. So, bubuksan na natin ngayon itong ating HP. Ano siya? Ayan, ang HP laptop siya na 15S. Ewan ko kung ano yan. Kung basa, sige na lang. So, Core 2 i7 to na siya. Tapos, 126p processor. So, Core 2 i7, 1260p. And then, ang kanyang memory is 512 gigs solid state. So, drive 3. Tapos, 16GB hard drive. Hard drive ba yan? Oh, SDR. 16GB RAM niya. Windows 11. And then, 15.5 inches. So, atin ang buksan niya siya. So, yan yung, ano niya, yung specs. Core 2 i7. Yung dating issue sa akin is Core 2 i5 lang. So, 5, ano rin siya, 512. So, buksan natin. Ding. Uy, wala akong gunting. Tignan natin kung mabuksan mo ng ano. Yan. Tagalin na natin yung tape. Ayan. Wow! Intel siya, Intel processor. Ayan ang ating HP na bago. Tingnan, buksan natin ang laman. Ito ang bagong laptop ko. Yan, may papel siya. Important product information. So, tingnan natin kung ano yung laman itong important product niya. Yung mga dokumento niya siguro to. Ito yung gagamitin natin pagda-download mamaya. So, ayan. May English, may Chinese. Of course, dito tayo sa English setup. Okay? Setup lang natin yan mamaya. And then, imaan natin one side. Buksan na natin ang aking bagong laptop. Ding. Ayan. Uy, baliktad. Nandito pala. Ito yung ating laptop na HP. Ito ba natin para makita? Ayan. Diba? HP. Gray color siya. Buksan na natin ang ating laptop. Wow! So, ito na ang ating laptop. Diba? Ganda siya. 15 inches, 15.6 inches. Ayan, Core 2 i7 na rin. Intel. Ito ang ating maraming salamat po sa sponsor, benefactor, gano'n no? Sponsor ng kumpanya. At ang charger. This is the charger. That's all. Wala na naman. It's 3 item. Charger. Yung ano niya, paper, and then the laptop. So, i-start na natin siya. Tingnan natin kung gaano
Kaganda. Mamaya ko na isa-set up guys kasi medyo malabo yung mata ko, hindi ko kailangan ko ng specs. So try na rin natin kung ma-set up ba natin. Yan ang power on. At hindi siya nag-power on kasi walang battery. Charge muna natin guys. Yun, nag-on pala. So yan. Diba? Ang saya-saya. So, processing siya. Kaya wala lang, walang mouse. Kaya ko ng mouse to. Ganda oh. Siyang, rin yung scan, fingerprint. So, utilization pa siya, utilization. Tignan natin yung setup. Yung papel niya. Yung papel niya, dalawa. Wow. So, yan guys. Ano to? Makita. English, United States. Okay, yes. Play Singapore. This is the right keyboard without our US. Okay. What add second keyboard layout? Skip. Don't want the layout. And then connected to internet. Yung password natin, mami? Star 1234. Yan ang password sa wifi namin. Kung sino nakapanood, pwede kayong pumunta rito mag wifi. Then next. And then yung mga windows niya, hindi pa kasama yung windows niya. Actually, hindi ko alam kung magkano yung presyo niya kasi binigay lang kasi sa akin. Salamat sa sponsor, sa Team LCH, sa aking mga bosses na pinangga kayo ko. Kahit nila atong ng, diba? So, that's it from now guys. Ito yung mga setup niya. Naka-internet na siya. So, mamaya i-check na natin yung ilang RAM niya. So, based dun sa information niya, 3 step lang gagawin mo. Connect ka lang sa Wi-Fi. The third step is connect to Wi-Fi. So, once na-connect ka na sa Wi-Fi, pwede ka na maka-attain ng license. So, June, the last update is June 29. Then, let's name your device. Ayan, pumasok na po tayo sa ating, gano'n lang ang pag-setup niya. Pero kung gusto mo yung mga Microsoft Windows, and then, Windows is Windows 11 na siya. And then yung sa Microsoft, yung Word, yung mga ganyan, yung AutoCAD. So, isa-set up natin next time. Okay, so shoutout tayo mga tayo habang nagsaset up ako guys. May galaw shoutout sa ating mga subscriber dyan. Mom Shibing Kitchen, Lindo sa channel, Carmel L. Carelan, Daddy John, Living in Northern Philippines, LPH Vlog, Marian Margie PK, PMM Lisa Jane Caballero, Tonya D, Mix Vlog Channel, PMJ TV 1841, Gentleman Box, Self-Care Health and Wellness, Pin TV, CAAP Sido Trucker, Ben Carbonell, DC Lotto, Mr. Chris, Visayang Pilipina, Miss Tina A, Stephen Child Gaming, Pera Tips Bisaya, Sarah Jane Macmillan, RGKQ TV, Remain in God's Kingdom, Pasipiona Me Channel. Maraming salamat po sa lahat ng nag-comment and see you on the next vlog. Paalam! Meron tayong merch guys, available in 2 design, VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pakinggan ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!